Programang ingkabakangigan kadagitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akasla na pasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nagbalil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Adayon tupulos malipatan. Anapasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayan nga ti surat, idi kalman laeng nga paset ti pagkasalitaan nila iti nga napoloan, naladawen, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, takas taon iti ragsak ni Anton, idi bagak meten ken kuanati, yes, I love you too. Wesak na sales lady manong nemi idinto tani Anton ket may sa construction worker. Dokas ta nga Domingo nga umay dito ya pagtrabahuak, iso namat manong nemi ti panang follow up na ti idardarirag na nga ayan. Kanidide, napasamak ti day off ko, manong namin sakripisyo naman tinasaan nga napanagtrabaho, may nagpinashare dito balay, nga pinala up naman manong namin ti panagayat na kanyak kat saan kon nga nagawidan tirik na gabuti patpatek kumit nga I love you too, Anton. Nagigtota kinagos ng ngarakupin. Ala, Anton, pag ano, iparit na katapay lang. Kita inaklunak mo din. Numan makita na tanitatang mo, ninanang mo, ngagid na rakop. Di bagatan nga gasawa ta. Siya pa nakasagana. Tasi ka nakasagana kan. Pasit mo pakita ito ornong ko. Ngayon kahit ko lang iparik na kayong katiirot ti arakop ko. Leti. So nga, aping nga, aping niya sadig mo tiro pa, manong nemi damok launay nga maramanan ti bara ti agek, bibig ti may nga lalaki. Agtawan nagidin ti 22, manong nemi idin to, taniya Anton ket 24, bali 22, 24, paningit manong nemi dahil tangatawin. Karugurugsuhan siguro ni Anton. So nga, nangaldaw kami manong nemi siya nangiilim isuna, kaya di malpas ka mga mangaldaw at sapul ti pagidaan na. Alangan mo, may magkakasumrak ka dito si Led. Naputot awan ka dito mabalintang nga pagturugan di talikod. Anda papag. Dakan paturog sa tiyay. Amok na niya dahil tarantam. Kasi lang amin kang kanayon kang kanayon na kang liblibasan nga hagkam dahil kinibibig ko. Awang ka dito mabalin napapanan. Kasi lang kung maabong-abong itataltalon. Dito ito agsabol pa iti abong-abong katuhin. Kastot kaputot na kit siyempre mapangkatatang nga tataltalon tapno dalabiis. No adalakit abong-abong sa diap kidang saan. Ito nung madam dumaa itahan. Ito. Sige mabit lang arot. Mangalak ti ulos kan pungan. Ikamin pa'y. Sige. Ada abong-abong sa diyay. Asadag ti karayan. Diyan nga ti pamananta, Anton. Diyak mo manong nemi tamal allo ko itirik na gabong at tatanaraman akong dagiti bibig ni Anton. Gabong at tatanarik na akong tinairot nga rakop na. Gabong at manong nemi ta kasla nasukit na maten ti susukita. Napanggam nga rod manong nemi ti abong-abong ti asidag iti karayan. Dinalosan mi kaputad nakaruruot sa akong inya plag manong nemi ti ikamen kabil kon tipungan kalpasan na isuntim mo na nga naganda. Iti nagtugawak iti abay na manon nemi inawid na kat inamalan naman ng dikiti bibig ko. Anton, ala ka,
Awan, di ba kadagta ka na tatoy? Ita lang yung sinumbatan ka. Baka ti kayat mo, kit maalam mo ti amin ko. Di mo ka di kayat? Nga ma-experience mo. Di tawan ko nga 22. Kaya wan. At dapat nagtawan ti 14, 15, 16. Saan nga virgin? Hanggang to ang babawi. Inawid nak manunimigit ison. Siya kung tinagpungan, siya kung tinagdata. Manong nemi na mala naman ang dagiti bibig ko, sana insaliksek ti dakulap na iti barukong kumano. Iso pa yung tinangikat ti brakman. Ala, ang mga noadong may dito'y matagtanda ta. Awan, saan kan ngagkad-kad pa itap no alis to ang pasama. Naging gana po utak layangan manong nemi nga padpada kamin nga kaslak ipas ngay nga maladaga. Nakabarbara dagiti bibig na manong nemi, nakauyong dagiti dakulap ken ramay na gabutan naglaing agdakiwas. Tas taon ay payen ti panang karamkam na kadagiti gwapo ti baruko. Nga kabayatan nga karkaramkaman na manong nemi agdakdakiwas met ti dakulap na dagiti ramay na iti baba. Tas lasursurbian na no kasanunto nga sumrek iti kuweba. Hindi ba nga panao manong nemi na ipaay ko ti kinabirhen ko ken ni Anton iti dahiti nga malero. Nagsangitak idi malpas ti amin manong. Lukloko ka, naalamon ti kayat mo. Nagbabawi ka. May babawi pa nga rod. Napilpilitan ka. Amat ka di nga. Nagugustuhan ta nga doa. Nagmayat, di ba? Itila damo na sakit. Tekon mayatin. Ulitan ta. Ha? Nemi, mas maninulitan ta. Sanggat doon nga masaktan. Ha? Hala. Anton. Baka baybayan na to, Anton. No? Sanggat doon baybayan. Nangro na itata na alak konti amin mo. Isungulitan ta. Ipidwata. Ipitlutan tupay. Ano yan? Ganuan niya timbaga na manong nemi isot na pasamak na ipintlumi. Nga hindi may katlon nga gundaway manong nemi nga may tayo kak si mabat isuna. E rin to takadakiti imun una kat imun una ak naud o di isuna. E talaeng makaala kat kapertil ko. E di makasangpat kam dito'y balay manong nemi na kong tandak danahan ng kinitatan. Ay, lalaki. Ay, tata, ano tinaramid mo tanak ko? Ay, napangkam na dyan karayan, tata. Nagpaspas siya, nagpagdabag na. Pangorod kas lagpakangin tanak ko. Ha? Awang pagdanagan nyo, tata. Tanuan niya man tinapasamak, kadagbunga, nagasagana ka mga kasar kang kuwan. Ngayon saanin nga naulit pa ay manong nemi iti umay ni Anton dito lugar mi. Ken oray manong nemi iti department store nga pagtrabaho ak jak maten mauray nga umay nakpasyar. Oy, Leti. Sige kayam ami, apay. Kasi lahat daw orayan. Nakit agur oray ti customer, sigam. Agur oray ti customer, wana orayan ni Anton. Kada Domingo umay dikat, umaten. Bueno, sa Jabalayo, kita kayo, nakasta nga dayo mo. Nabayagin eh. Tinaudi na, di umay na sa Jabalay nga. Sinong batak. Sana pang kami siya karayan. Kadada na pasamak ka na kami. Imbaga ta sana ka nagsiko. Kahit mo sawan, saan kang virgin? Kahit mo sawan, karayan ti, nangaramidan no? Iti abong-abong, iti asiditi karayan. Nakaw? Nahilig iti abong-abong Napintas man. Ano mayat? Ti? Mayat. Napatasa mo, di ba? Nagmayat siya. Namitlo. So, may iliwa ko. Di ako matin. Kating kitibalay da. Ang mga noon niya, daksang napasamak kang kuwana. Amom ka kitibalay da? Amo. Di mapangkasan siya eh. Intun day of mo, sakbay nga imbes nga agawid ka, di mapanggan to.
Nabanak nga rod manong ni Miguel Pasan ti inem nga bulan nga saan nga nagpakpakita ni Anton. Nanang na manong ni ti nagpastrek kaniya. Ano tayo, tinagan mo wala sang no? Late na. Late. Agyang ka di department store. Una na. Si kakarot ti bagbaga ni Anton. Girlfriend na nga sales lady. Napang imay sa jay lugar yu idi. Sakbay nga nagpa-Saudi. Ano nakita ko sa una na? Laban nagtrabaho ni Anton sa Saudi. Iba construction worker iso na. Kahit nangatamot alis to nga agurnong para kada kayo. Mabaling ka din nga nga mamuan. Ti mabaling ko pagtawagan kang kuwanan, nana. Kaya ti address na mabaling ko pagsuratan. Alaited me kang ka, ti address na. Mawan ti pang kuntakam kang kuwana. Ti makadakes, talo nga bulan nga, ada komunikasyon mi. Susurat met sa namindua nga nagpawit. Kalpasan na talo nga bulan, awanin ti maoray mi pay nga pawit na, awanin ti maoray mi pay nga subalit ti surat na, no anyat king kinuanan. Madandalagan kami met. Inabud no na, rantamit umay mang pasyar king katag, saludsod kang kuma, baka rin sikat ada komunikasyon na, na manipod iti nagkapo sa jay, balay mi, awan pulusan ti komunikasyon mi. So madandanagan ak met. Ala itut ko king kat address na, tapadasem to nga suratan, barbarin no si kantut sungbatan na. Namin aduak na nagsurat manong naming yung awampulos ti subalit. Awampulos ti subalit ni Anton manong. Pasaremat din nagagpasyari di balayda manong naming yung kaskas di nga awang kanong mati subalit ti surat. Ang kanumat nga subalit ni Anton. Awang kariti mabalin yung pagsaludsutan. Nana, no at kinuana. Bayam ta, baunek to na di ading ni Anton. Nga mapaniti balay ti kaubraan na. Nga iso itit na ngawis kay kuana. Barbaring nadaan mo na may panggap iti anak ko. Alaman na pang pangasyo. Kat saan nga hangagtal na ti panunot ka nariknak. At dadagi di kong daway nga, may kamang pampanunot. Mamuak ko mano, anya talagang dinapasamak yung kuwana. Tano mamuak, nga saan na ko nakayat, nalipatan ng digiti, karkarina kanyak. Rugyak batin nga lipatin. Mangurayak na sino talaga tinay kari nga lalaki para itibiyag ko. Ngayon kaskas di manong naming nga awan tinaamuak. Iso nga rin nagyakod nga lipatin. Rombang unay data nga ramidem, leti. Pami? Rugyamon nga lipatin. Almost makatawanan nga awan ti komunikasyon nyo. Ngayon nga talaga tinapasamak yung kuwana. Data siya mosong batan. Natay nga tan? No? Wala. O dumati ka kasta. Matay na nga saan may pakpakam mo. Balingat na rin mo tayo. No natay kuman, agad na ipakam mo kuman nga ada OFW, Saudi, nga natay. Kat iyawid na tibangkay na. Met. Ano nga rin latan? No saan nga natay posible nga naibalod? Hana? Apay ko man naibalod. Kita mo makit istrikto na Saudi. Kahit adda na kiti kundawin nga asya papasamak. Tidusan na may balod, ken saan pa yung maipakpakaam mo kadagiti pamilya na. Diyos ko, hanapin ti posible ang pasamak. May balod, kuno saan kat, mabaling nga nagsaksakit, kuno na idalit. Kuno nagsasakit, di pala kumagawid ko mga rodbat. Alaman? Iti purtarita ko man, anuhan nga makapagtrabaho, lumasaksakit. Noan niya man kadagitoy manong name iti kasasaad ni Anton kaslamas asyanak mat keng kuana. Lipatak kadilatan
O rejak mat amo, noan niya talaga tirason. Nuapay kami nga iso ha. Nuapay nga naipaay ko pa iti amin-amin ko sakbay nga napan sa Saudi. Nakasla binaybayan na kon. Akasla pinanawan na kon. Kalpasan nga naala na kay kayat na kanyak basta latan linipat na kon. Iso na nga nag-entertain nakmanen manong nemi kadagiti mayat nga mga haram kanya. Kas kanilito ano. Hi, Leti? Lito? Long time no see. Nabayagan nga tsak nagimatang dito ya. Tapay man. Baka napangkat sa bali nga nagkatangam kaya nanumayap sa jay. Mata. Ngayon di maamuak namin nga Danubyo. In sarding ko tumay dito eh. Ngayon nadamang kong samad lang nga. Awang kayo? Tsaka mo masaungawan kami. Awanin komunikasyon nyo. At nalangor din gundaway ko no kasta. Ngayon kaya't mo balang, tigas kanya, nasaan nga virgin. Huh? Kaya't mo sawan na ipaay mo ka na Genubium, ti amin-amin mo. Wen, sakbay nga nagpukaw. Hindi mailaw kayo ta. Siya ko na't kasukat na. Siya ko na't mga rakop, mga gikeng ka. Siya ko natin, mang tagikwaking ka. Baka nalalay nga kitromansa, ngayon ti dating ang boyfriend mo. Kinusilapak manong name ni Lito, binabastos ti bagbagana. Nanitikit ng suwan, kaputan na raman akon, agsapsapul akon, che, ambata, tilad da. Ngayon kas itinaramid ni Lito, manong name ay niya, Anton, imay nakpinasyar dito balay, dito lugar mi nilito. Ngayon di awisan nakmanong name sa Jakarayan, iti asidag ti abong-abong iti Jakarayan sa anak anapan. Apay nga damom, apay nga amom nga abong-abong sa Jak. Kaya iso inistoryam kini ami. Loko madadyan na ami Inistoryanat eh. Oy, inistoryanat na pasamak ka na kayo. Ngayon siya kayo kanu igit, diba? Adda kayo dyan sila tikarayan, iti abong-abong. Adda pala dyan abong-abong? Ika mo. Dapat sa dyan. Madlaw ko nga kayat dakdag iti parents mo. Kakapsat mo. Pinasuksuka mo dito ta. At damat kami nintungkot mo nga mga grocery. Away ni Anton, idi umay ha. Awan tintukot na kas dyan. Awan. Makita. Ada nga sakti kayat data. So, enten. Sa din no? Diabong-abong. Tiin ka ang iskisika. Kinunakmat kinsong bat ba nung name hape ko mga mayatak. Kadikmat pa inaklo ni Suna. Aklo na nakaminan na. Lito, agala-ala lo tirik na. Anot kat mo sa mga agala-ala? Sa anak sigurado. Sana ka sigurado nurumpeng, aklunin ka, tadi ka mat-ayayaten. Sino pala orte ayayaten? Ni pala Anton? Hamet? Lipkipatak isunan. Kaslasaan ko nga ayayaten. Yung tiba kadakas, di ko may transfer, wano maibaw ing tirik na kiniya Anton, ken ka? Ano namin ti awang kanya kanta kini Anton. Basta. Amom, no talaga nga, adamat mariknak kang kapakit ka sa anin. Yan tangin kita sihat kamay. Yan tangin kita, siyempre, mailiwak mo. Ang aklunin ka kumangaron, ipay ko kumangor tibagik kang kakit, alanganin, agala-ala tirik na. Saan ka sure, no? Ay-ayatan ka no saan. So, kasapulan ti ba nagtanan ko? Sa anak abastag dradrasutos. Ngayon na makauray ka, bahala ka. Ingkarimit ni Lito manong naming aguray. Yan tangkit namnamain na nga maalukoy ng tumitlayang tirik na.
Kaya iti maysa, nga aldaw, iti kaadak, iti pagtrabahuak manong. Adda sang sangwag a customer, iti umasdag kanyak ni Ami. Hoy, alis to man data, kit adda gurureken ka. Agururengan niya, customer ko? Kita, sino ba kasango na kita mong sango? Sikat kayat na. Ayan na, dajarwar. Nagti, di mo pastriken. Dinakit isumbrek. Kahit na nga rin sa tirumwar, kasta. Sige, sir. Sir. Kahit yun reta? Sorry ito yun. Sige, sir. Diyan counter. Hindi malpasan. Awanan ti customer ko manong name. Napanak iti ruwar. Iti sangot iti department store manong name. Kinitak iti daya. Kimbitak ti laod. Anton? Ay, Leti. Sika ka din ni Anton? Siyak. Abi kas tatlangam. Abi kang kimutong ka. Sa aglulusyaw ka. Sa nagpengamit unay nga na imbagan. Kapwa, mana napasamak ka. Mabaling ka din nga. Orahin ka ito no, ag-off kayo. Kahit mo sawan. Di ba, dahi upon to bigat. Itong bigat ko may ngumpay kapasyarin di lugar yung kaya kahit ko timay ito'y. Itong off yo, room 136, taing ka ti terminal ti jeep nga kawid di lugar yun, di ba? Oin, orahin ka. Itulod ka to. Iti terminal. Kahit dumabalin, agsarita tasak ba yung agawid ka. Masyanak manong name itila nga ni Anton. Diyos ko, nagsaksakit siguro manong name isot gapunang kasto tila nga na. Maasyanak manong name kat kasla mapaspasublik ti dati hariknak kan kuha. Inor-ore nak ngarod manong name kat imbes ng itulod na iti terminal ti jeep nga kawid iti ilimi ngam saan. No dagat inturong na manong name iti tricycle iti balayda. Apay mo iti balay ito. Dito iti pagsaritahan ta. Awanan tinaskan pa yung pagsaritahan ta, Anton. Kalpasan nga binaybayan na, saan ka binaybayan? Nalawag ti pa ng baybayan mo kanyak, di polos nagpakada. Awan polos nga surat tinaawat ko. Kada mo ti address ko. Sorry. Umaykan, hindi dito balay. Dito uning. Namamok manong nami tina, namamok ba't idang kit paspasyarak ba ida? Napanak nagsalsaludsud. Ti ina, kenti kapsat na nga babae. Ang dahak na. Ay, talaga nga imay nakasinuko na yan, anak ko. Ay, apo. Ti pagyamanan tayo, Leti, kat si bibiyag ni Anton, ng parmi, ti panang istoryanan ti regrigat na sa Saudi. Agkala isubli, iti ospital. Makapagtrabaho at makalawas. Tunukan, may hospital man Ang gana nga, yung kadan na tagawid o rin saan nang namiring paspati kontrata na. Saan nang kadagaan sa jay. Ay, sungar nga kunakin kuha na iti, dagos kumalatang nga nagawid. Alala, ang sasarita kay nga rada. Kaya ituloy tagluto. Gusto di ko na ninanang ko. Nga istorya kadakwada. Di ka malapulos nagsurat. Awan na awat ko ang surat mo. Baka siguro saan nga na gusto di address ka naitid ka. Kinuri dananang kiniading ko. Kasla, adda umawawat kam sandang itiradretso kanya. Handang itong pal kanya. Di kita surat. So, siguro agad tapnulikas takat sa nga adda nga madanagan, dananan ko, kiniading ko,
numamon dati kasasad ko. Awan kasat ko ng abroad. Siguro dito'y matlayang Pilipinas, iti lugar tayo tayan ti kasat ko. Di ka pulo silinipat. Manipot iti aging kakanagitoy kantag na nayon. Sikakit sikan tulayang tayo etek. Awanin ta sa bali. Lating itek. Anton. Apay. Naladawin? Naladawin? Panagparang ko. Ada ka din kasukat ko dita puso. Dandani ko man. Ngam kabota bigla nagparang ka. Bigla mat ka nagsubli. Ti dati harik nakeng ka. No kasta, mabalinta nga silpuan ti amin. Ituloy ko tagpahagas dito'y kalpasan na agsubli ak ti trabaho agurnong ta nga dua kalpasan na ket planon tanton ti panagkalaysatan. Ano nga min sakit mo? Makaakar ka di? Haan nga makaakar. Nakapsutak lang. Gapo siguro ti homesick kada may stress. Gapo ti weather. Kasi jay. Ngem, kayak. Uri baga ka nakapsutak. Kayak. Di ka di mailiw. Kahit mo sawen umianak. Wan. Umiang ka tagkuig tanto intong bigat. Tapno, mapandagpakamo ka na kiti parents mo. Nga mabalin, kita aglip-in na. Clip-in. Wana, tagurnong ta. Sa tanto agkasar. Ito no, adanto ornong ta. Noon niya timbaga na manunay kit isot na pasama. Nakapsutak ko na itay. Hindi ta makapangan kami. Ta nagsidakang manunay ti native. Tinulaan native ka manok. Nadi dati nga kaililiw ko nga irot ti arakop na manunay kit na ipain. Nadi dati nga kaililiw ko nga bara da kiti agek na kit naaramid na. Kada kiti bibig ko, iti barukong ko, iti payin baba mano. Kit anangarot kadinted ko ha. Kaililiw ko met mano. Nagmanis trusas da di nga rabi, manong naming iyaw awak lang no. Baka mabignat manong naming Anton. Ngayon kaslis, nang palaing kang kuha na mano. Iliw na siguro kanyak ko na. Nagawit kam dito'y balay manong naming katimpudnumi ti amin. Akayat mintagdan na. Pinalubusan na kami met manong naming tagtalagda kini Anton. Manipod met idin manong naming kasta o na itiragsak ko. Inspirasyon ko nga agtrabaho. Ngayon nagsardagan ko nga nagtrabaho. Idiad na nagpitpitik, idi saklot ko. Kat mabaling kon ti agga maternity leave. Dito nga rod sidong, ti katugangak, ken ti ipag ko manong nemi, iti nagyanan mi, kat dito'y kong impas nga iti inaunang anak mi. Diri edadan makatawen, manong nemi, iti inaunang anak mi, nagkalaysa kami. Kat naparaburang kampay, ti duwa nga anak, iso nga talong anak. Nadaan kami matan di bukod nga balay, nga naiyabay matlayang iti family house da Anton. Awanin ti sa pulak pa'y manong nemi ti ragsak mi ti asawa. Gabutan agagat, nadungo, ken man nakaawan. Dito nga ro, ti pagkasaritak manong, kat thank you, iti anos mo, nga nangibasa, kat sapi kumatad, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, kanaginipadak nga nagbuya. Ito nga ro, dagyaman nga pagayam mo, Leti. Thank you, Leti.